Magandang araw mga katropa. Welcome na naman sa panibago nating video. Sa mga bago lang dyan at hindi pa nakasusubscribe sa ating channel, mag-subscribe na kayo. At pakipindot nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa ating mga bagong video. Sa ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang Pag-Ibig Mp2 o ang Modified Pag-Ibig 2 na para sa akin ang pinakamagandang investment para sa ating mga OFW at sa mga tao na nais makaipon. So paano mga katropa? Pag-usapan na natin. So, mga katropa, ano nga ba ang Mp2? Ang Mp2 ay tinatawag na Modified Pag-Ibig 2. Ito ay isang investment scheme through Pag-Ibig. Maganda dito ay gobyerno ito. At tapos, makukuha mo ang pera mo ng tax-free. Wala ka nang babayaran tax. At nakasandal ka pa sa gobyerno, kaya siguradong hindi ito panloloko. Ito ang pinakamagandang investment para sa akin, para sa ating mga OFW. Pwede kayo magsimula for as low as 500 monthly. Tapos, ang pagbubukas na ito ay napakasimple lang din naman. Dala lang kayo ng 2 valid IDs. Mas maganda kung government IDs. Tapos, kailangan meron kayong at least 6 months na voluntary contribution sa inyong MP1. So, mga nasa abroad naman, pwede nyo rin kayong mag-register through online. Pwede na kayong mag-research dito sa YouTube. Marami naman sa YouTube na paanong paraan para makapagbukas ng MP2. Ngayon, kapag nakapagbukas na kayo ng MP2, pwede na kayong maghulog ng yearly or gusto nyo naman ay one time lang. Mas malaki ang magiging tubo ng inyong pera kung one time lang. Halimbawa, naghulog kayo ng 100,000. Maghihintay na kayo ng 5 years. Tapos, pwede nyo na kolektahin yung dividends na kinita ng pera nyo sa loob ng 5 years. At maganda pa sa Pag-Ibig Mp2, pwede nyo makolekta ang magiging dividends o tubo ng pera nyo yearly. Nasa inyo kung gusto nyo withdrawin. Pero mas maganda kung hindi nyo withdrawin para patuloy ang paglago ng inyong pera. Para sa ating mga FW, ito ang pinakamaganda. Siya nga pala, meron na akong 2 account sa Mp2. Tig-isa kami ng asawa ko na monthly kong binabayaran. Hindi ko na sasabihin kung magkano, pero yun na lang din ang magiging ipon ko after 5 years, di ba? Maganda yun, hindi mo namamalayan, nakapag-iipon ka na, maganda pa, may dividends. At mas malaki ang interest ng Pag-Ibig Mp2 sa kahit anumang klaseng investment sa bangko. Kahit sa time deposit, hamak laki. Pangkaraniwan, ang dividends sa Pag-Ibig ay nasa 7%. Sobrang laki na mga katropa, kaya maganda yon. So, maglalagay ako ng sample na computation dito sa baba at papaliwanag ko sa inyo kung paano to. Siya nga pala, sa Pag-Ibig Mp2, pwede kayo maghulog ng 500 kahit hindi magkakamuka sa buong buwan. Kunwari, ngayon po nato ng March, gusto nyo lang 500 kasi nakakapos kayo, may pinapagawa kayong bahay. Pwede, next month, bawiin nyo, gawin yung 5,000. Sunod 3,000. As long as naghuhulog kayo monthly. Pero nasa inyo din, kung gusto nyo naman, yearly nyo babayaran. Kunwari, yearly, gusto nyo 12,000, 1,000 per month, pwede rin. Nasa pakikipag-usap nyo sa Pag-Ibig yan. Ang mahalaga lang doon, hawak nyo yung account number ninyo. Napakaganda na ito mga katropa. Sigurado makakaipon kayo ng gusto. So ayan mga katropa, nalagay ko na sa screen yung sample computation. Ngayon titingnan natin kung gaano nga ba kalaki ang magiging tubo na inyong pera after 5 years. Ayan, nandyan mga katropa. Sa halimbawa, nag-ipon ko ng 500 monthly for 5 years. Ang 500 monthly for 5 years ay 30,000 pesos. Ito nga pala mga katropa ay sample computation lamang sa magiging tubo ng pera nyo. At ang interest na dividend na kinita nyo dito sa halimbawa na ito ay 6.96%. Ito yung pangkaraniwan na kinikita ng Pag-Ibig Mp2. So after 5 years, tumubo ang pera nyo ng 5,776 pesos. So, pag winidyo nyo na ito sa Pag-Ibig, magiging 35,776 pesos. O diba, hamak laki na ito kaysa sa bangko. Sa bangko, pangkaraniwan, wala pang 0.1%, ay wala pang 1% ang tubo, diba? Sa time deposit naman, pangkaraniwan, 2% hanggang 2.5%. Malaki na yan, mga katropa. Dito sa Pag-Ibig Mp2, aabot ng 6.96% magiging tubo ng inyong pera. So, mas malaki ang inyong iniipon, every month na hinuhulog nyo sa inyong Mp2 account, mas malaki ang inyong magiging tubo. Pero mas maganda mga katropa kung one-time deposit lang ang gagawin nyo. Halimbawa, nandito rin sa halimbawa na ito. Naglagay kayo sa Pag-Ibig ng 300,000 ngayong year of 2020. After 5 years, mabi-withdraw nyo ito sa year 2025. Ang naging tubo ng pera nyo sa 6.96% na dividends ay 119,000 mga katropa. Sobrang laki, di ba? So, pag withdraw nyo na yung pera nyo, magiging total ng pera nyo ay 419,979 pesos. Di ba sobrang laki mga katropa? So,
Kaysa mag-ipon kayo ng mga kung ano-ano mga bagay, mga sapatos na sobrang mamahal, mga damit, dito nyo ipunin yung pera nyo. Paunti-unti, after 5 years, sobrang laki talaga magiging tubo mga katropa. Siya nga pala mga katropa, ito sa MP2, Pag-Ibig Mp2, pwede kayo mag-withdraw ng magiging tubo ng pera nyo yearly. Halimbawa, January 2020 kayo nagsimula, tapos January 2021, gusto nyo makuha yung tubo, naging tubo ng pera nyo, pwede nyo kunin. Pero para sa mas maganda, after 5 years nyo kunin. Siya nga pala mga katropa, kailangan yung pera nyo hinuhulog dito ay hindi nyo basta-basta gagalawin. Kasi kailangan 5 years bago nyo makuha yung dividends at yung pera ng mga yung pinaka-kapital na perang nahihulog nyo. Pero meron din namang pagkakataon na emergency, halimbawa, pero merong dapat kayong katunayan na emergency. Kung halimbawa, napauwi kayo galing abroad, yun, pwede nyo ma-withdraw. Pwede kayo makapag-usap sa Pag-Ibig branch na malapit sa inyo. Kaya maganda ito mga katropa. Mas maganda pa nga dito mga katropa, ito ay tax-free. Ito mga katropa, tingnan nyo yung sample computation dito sa screen. Makikita nyo dito kung kayo ay mag-iipon ng 10,000 monthly sa loob ng 5 years. Ang capital nyo ay 600,000. Ang magiging tubo ng pera nyo ay 115,533 pesos. Yun ay sa 6.96% na dividends ha. E paano kung mas mataas pa ang magiging dividends ng Pag-Ibig sa loob ng 5 years? Mas malaki pa ang magiging tubo ng pera nyo. So after 5 years, yung 600,000 na ipon nyo sa monthly hulog nyo na 10,000 ay magiging 715,533 pesos. Diba? Sobrang laki mga katropa. Kung plano nyo magpagawa ng bahay sa loob ng 5 taon, itong Pag-Ibig Mp2 ang isa sa pinakamagandang pwede nyong gamiting investment para matupad yung pangarap nyo magkaroon ng magandang bahay. Kunwari, halimbawa, gusto nyo na rin magpakasal sa mga binata dyan. Diba? Napakalaking halaga na ito. Pagka nakapag-ipon kayo sa loob ng 5 years, makapagpapakasal na kayo sa kasal na gusto nyo, yung matitira, pwede nyo pang makapagpasimula sa bahay na pangarap nyo. So mga katropa ko dyan, hinihikahit ko ngayon magbukas ng Mp2 kasi talaga napakaganda na ito para sa ating mga OFW. Huwag nyo lang sayangin pa yung mga pera nyo sa mga bagay na hindi nyo naman kailangan. Mag-invest na lang kayo dito sa Mp2 at sigurado, mas makakaipon pa kayo. Patagal na patagal, pamahal ang bilihin sa Pilipinas. Kaya kailangan paghandaan nyo na kinabukasan nyo. Hindi naman tayo habang buhay, habang panahon nandito sa abroad, diba? Tumatanda rin tayo. Saka kung sakasakali na magkasakit ka, may perang mabubunot ka na nakatago sa Mp2. Diba mga katropa? Napakalaking tulong na to. Kaya kung ako sa inyo, hindi pa naman huli ang lahat. Magbukas na kayo ng Mp2. Meron din naman sa online. Habang nandito kayo sa abroad, pwede kayo magpabukas sa mga magulang nyo, sa asawa nyo, sa mga ate, kuya nyo, pwede kayo magpatulong. So mga katropa, hindi pa huli-huli ang lahat. Magbukas na kayo ng Mp2, hinihikahit ko talaga kayo magbukas ng Mp2 mga katropa. So mga katropa, kaysa mag-ipon kayo ng mga bagay na hindi nyo naman kailangan, tulad ng mga mamahaling sapatos, mga damit, mga bag, ipunin nyo na ng Pag-Ibig Mp2 ang inyong mga pinaghirapang kinikita dito sa abroad. Para pagdating naman ng panahon, may mabubunot kayo sa oras ng kagipitan. Tandaan nyo, napakahirap ng buhay sa Pilipinas. Pare-parehas natin makakanasan yan pagdating ng panahon kasi limited lang yung time natin dito sa abroad. So ngayon pa lang, paghandaan nyo na yung mga future nyo mga katropa. Sa bandang huli, wala na kayo ibang sasandalan kundi yung sarili nyo. Sana'y nakatulong sa inyo mga katropa itong video ko na to. At medyo masakit yung lalamunan ko mga katropa, medyo tonsillitis ako kaya pasensya na, medyo maikli lang itong video ko na to. Kaya nyo, susunod yung video pag okay na yung tonsil ko. Papaliwanag ko na mas malinaw yung Pag-Ibig Mp2. Pero sana lahat ng OFW dito sa Taiwan at hindi lang dito sa Taiwan, lahat ng OFW sa ibang bansa ay magbukas na ng Mp2. Napakalaking tulong nato sa atin mga katropa. At napakalaki pa ng dividends na pwede nyo makuha. Hamak-laki kaysa ipunin nyo ang pera nyo sa bangko na kinakain lang ng inflation. Tumataas ang bilihin taon-taon. Nagbabago. Minsan halos wala nang halaga ang 1,000 sa atin. Alam niyo naman, basta nabariya, ubos ka agad ang 1,000 sa Pilipinas. So mag-save na kayo sa Mp2. Kahit hindi malaking halaga, basta at least nakapag-save kayo mga katropa. So paano mga katropa, okay magpapaalam na sa inyo. At sana huwag nyo kakalimutan mag-subscribe ha. Huwag sana kayong magsasawang manood sa aking mga video. Hanggang sa susunod ng mga video mga katropa, ingat kayo palagi.